No, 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 no. Our menu for today, this is what we call koi fish. Pila din isa ka koi. Sa beach, kuryente, tubig, o airport. Tubig, hindi pa nakuha na. Nag-burn out. Pag tag-iyan, natulog, wabantay. Ikaw pa rin si burn out. Pero pasalamat ka, punta kay Bigyan yung pangos. May gede. Tanaw na tayo buwan. Yung ato ning susihon. Hindi bukog. Basta-basta ko na ni kulon. Tanaw ni kasi mo kuan. Ay, ipon ba? Dito ka sa kulon. Lami siya, lami ang karne. Sulayin ninyo kanina mga koin ninyo. Marinate nyo na sa kagabi eh. Lami. So may mga benefits. Benefit ali. Kanang oy abarka. Namura na. Oy abarka. Kira sa koy, kira sa koy. Ila nagigagit si iso ba? Kala ni. Nila. Ano yung bukog ka? Hindi nga mismo nga bukog. Saka mag-hati ni pork, beef, mga kababo. Mga kababo.